you ready to rock and roll? Are you ready to rock and roll? Woo! Naman tayo sa walang kwentang video. Andito naman tayo sa walang kwentang vlog. Andito na naman ako sa Planet Earth. Dito ako ngayon para sa aking misyon. Abangan nyo ang susunod na kabanata sa video na to. Dito ako ngayon sa Planet Earth. What? Bumaba ako dahil inutusan ako ni Mr. Pugi na hanapin ang maraming Dragon Balls. Yung pinaka maanghang na Dragon Balls hahanapin ko dahil ihahatid ko sa mundo ng mga Dragon Balls at dadalhin ko kay Son Goku. At pagkatapos nito, pupunta ako ng to the moon. Sasakay ako ng vroom vroom to the moon, to the moon, to the moon. Sabadya! Mga bobo! At pagkatapos, mag-skr-skr at makita ko yung zoom zoom zoom. At magkalaban kami ni Vegeta. Asan ka na? Andyan ka lang pala. Kitang-kita mo na ngayon kung ano ako kabangis. Ako'y isang malakas na nilalang dito sa Planet Earth. Makikita nyo ngayon. Hey! Wow! Kanina pa kitang hinihintay. Kanina ba kitang hinahanap? Andito ka lang pala. Ang hina mong nilalang. Ang hina mong nilalang. Andito na ang pinakamalakas na kakain sa'yo. Andito pala yung maraming mga Dragon Balls na hinahanap ko. Ay, napakasarap talaga kainin ito. Hindi na ito aabot sa mundo ng mga Dragon Balls. Mr. Pogi, pasensya ka na mga igi. Dahil kakainin ko lahat ito. Uubusin ko lahat ito. Wala na. Sa akin lahat ng ito. Ito ang pinakamasarap na kainin. Galing ito sa Planet Earth. Hindi ako makapaniwala dahil ito ay marami sa aming mundo ng mga tudabumbong. Isang mga alien lang ang kakain nito. Hindi pwedeng kakain ang mga Dragon Balls ito dahil sila ay mamamatay. Dahil sila ay mahinang nilalang. Ako lang ang isang alien na pinakamalakas dito sa Planet Earth at sa Planet Earth. At ito na, umpisahan ko na. Kakainin ko lahat ito. Wala nang matira. Kaya kayo, manood na lang kayo at sisiga yung mga mata mo. Ang lupit ko ngayong araw na to. Ang pinakamabilis andito na sa Planet Earth. Kaya humanda na kayo. Kakainin ko kayo lahat pagkatapos ito. Gago! Pada ka sa akin, Vegeta. Kakainin ko, lalamunin ko lahat ng mga mukha nyo. Tikman ko muna kung masarap ba. Baka maanghang. Baka hindi ko kaya. Halak ka. Hindi ko kaya. Parang ako ang hinang nilalang nito. Tikman nga muna natin ulit. Ha? Ikaw, ano? Parang hindi ka masyadong masaya. Ha? Siyempre, kakainin na kita. Halak ka. Masarap pala. Wow! Ito, may uod pa. Ang sarap pala. Para ako masaya ngayon. O parang hindi. Kasi sobrang anghang na. Parang hindi ko na kaya talaga ito. Pero kainin ko. Kayang-kaya ko dahil ako ang pinakamalakas na maigan na galing sa Planet Earth. To the moon, to the brum brum. Skars ka lang ko, Jom. Ilan na ba yung nakain ko? Parang hindi ko na kaya. Tikman ko na ito. Halak ka. Masarap.
Kayang-kaya ko pa to. Itong sili, hindi nyo ba alam? Ito ay isang gamot para sa ating katawan. Lalo na yung, pero mga diabetes dyan, mga arthritis, ay ako, ito yung i-recommend ko. Huwag na kayong bibili ng gamot. Bibigyan na kayo ng Dragon Balls. Hala ka. Kakainin nyo. Ito ay pinakamaanghang dito sa planet Earth. At kaya ding gamutin ito ang iyong mga heart disease. Alam niyo ba yun? Kung hindi, alam niyo, nalaman ko to nung nakita ko yung isang vlogger na galing sa isang USA. Yung USA ba, ibig sabihin, United Scam of America. United Scam of America. United Scam of America. Maraming nagbablog doon tungkol dito dahil ito ay isang gamot. Malaking tulong to sa ating mga bones o tinatawag na bukog. At kung malaman nyo pa kung ano pang maraming benefits na maitulong dito sa ating katawan, i-search nyo na sa YouTube. Kasama na ako doon na nag-vlog dito para malaman nyo kung anong makukuha nyo dito sa sili. O, ito ako ngayon. Alam nyo ba kung anong nakukuha ko dito? Nasaktan lang ako dahil sobrang angang. Angang talaga, parang hindi ko na kaya. Pero kakayanin ko dahil ito ang misyon ko. Galing ba ako sa planet Dragon Ball? Kaya ito ako ngayon. Kita ko na. Ang sarap pala pero sobrang anghang. Parang hindi ko na kaya to. Pero kakayanin ko para sa inyo. Parang hindi ko na kaya. Kukuha lang ako ng sausawan. Ito yung masarap na sausawan. Masarap pala ito. Huwag niyong kalimutan mag-like at mag-share sa video na to. At siyempre, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko. Kung huwag mong kalimutan, i-hit mo rin yung notification bell para updated ka sa ating mga bagong video. Salamat sa walang kwentang video. Maraming salamat sa walang kwentang vlog. At walang sawang suporta sa inyo. Maraming salamat po. Huwag kayong maglala dahil meron pa akong mga sorpresa sa inyo. Gusto nyo bang kumain ng libre? Huwag kayong maglala. Sa susunod vlog ko ay ililibre ko kayo. Kaya maghanda kayo. At abangan nyo ang susunod na video ko. Run. Hala ka.